Oh, di mo ka masukan mag-uban siya ugma. O nga! Mag-vlog! Di ka buti to! Ako na po yung magsigaw yan! Yaka mo nagit-likit! Hala, ganahan ka ni Ana! Uy, nabuang! Kaayo na ni mo! Hapak ko to yung kasilpi stick! Dala na mo! Hapak ko to yung doa! Nakibaw ko nga mabiyaan ko, day! Hala! Kaibaw na dyan ko, day! Uy, kaya basta man nagkuya mong kauban, di man siya na mahimuta nga mag-uban mong tulo! Hala, ka mong nagit-likit sa dito! Ikaw rasto nga! Nabuang! So, I'm sure, Ana, huwag mo ba nang iyang uyab? I'm sure, mawanay ko ba yun? So, sa what's up mga Bisaya? So karon is nami diri og asa taday. So nami og budloy. Actually na pwedeng fried chicken pero lagi ni mga uliton hadlok pangayuan so nagkaon na siya daan. Pila na pila? Dogdo. Lo tagdos daw ko no. So sige ganahan mo palit ang fried chicken niya tagdos naa sa kuan sa Kaiget. Kaya kita day. Oh sa Kaiget. Sa may bridge tas atubangan sa kanang taguranan og karne. Nadito no. Dito no. So mo na to siya. So, na siya, nag-count siya og fried chicken niya tagdos. So, napay siya balik 20. So, there is dong-dong ganina pero nakikaon ra sa siya. So, mo tanang hunong miday. Naglagot siya ka, no? Asa agi sa park kay mga tuta sa kanang magkata sa speaker. Mapit na kadali. Agoy! Hapit siyang mata. Nagpabilin man gani. Takon tanong ka, uwag-uwag ka ha. Mag-vlog. Dili kay ati manong uwag. Unahon ang uwag kay. Lima ka ilan sis ang speaker? Ano yung speaker mo kayo mo? Oh, grabe. Nakir eh. Demonyo ka. Mata tayo lang kuhan ha. Ilang madam kayo magkuha ko sa speaker. Ngahapit lang puno ta karon makita mi kadiyot. Kadiyot! Gilumot na ko dito gilingkuray. Kung ang abot si Aljas, gilamok na ko. May gani kang abot si Aljas. So, thank you Lord. Yung mga ganun. Demonyo ka ayo. Lili pa ko sa kanang part. Uyab to na ako. Uyab! Huwag mo nakakita. Ikaw lang yun. Usari adlaw ninyo. Usari adlaw. Mawa mo ugma. Maka magbuang. Oh, di mo ka masukan mag-uban siya ugma. O nga! Mag-vlog! Di ka buti to! Ako na po yung magsigaw yan! Yaka mo nagit-likit! Hala, ganahan ka ni Ana! Uy, nabuang! Kaayo na ni mo! Hapak ko to yung kasilpi stick! Kung na mo hapak ko to yung doa! Nakibaw ko nga mabiyaan ko, day! Hala, kaibaw na dyan ko, day! Uy, kaya basta man nagkuya mong kauban, di man siya na mahimuta nga mag-uban mong tulo! Hala, ka mong nagit-likit sa dito! Ikaw rasto nga! Nabuang! So, I'm sure, Ana, huwag mo ba nang iyang uyab? I'm sure, mawanay ko ba yun? So, saan naman magkuhan ko, mag-iyayahay na lang tani ron! So kung naning kamot yung warawara dito sa selfie stick, hi everyone, na ikaw dito, nagadikit-dikit mo dito, kitguhit, ginagmay. Panghapason taman siguro mag-chinilas mga magdag uyab, marang nabuang. Dapat ang uyab, namoy time, ana. For example, sa Merkulis. Okay, na-schedule naman 11 to 15 na mo ah. Di ba may schedule? So for example, 11, ano mo? Dapat na time, dili kay, para na lang adlaw. Hagoy, manimaho naman mong tik-tik, para sa dikit. Nakalakot mo kayo, magbuang. Tanang man lang panahon. Ay, nako. High blood na ko, day. Pepper chicken, babe. Wow, uyab. Hilas-hilas na nasa akong panginabuhi. Sila Smarsky. Baba, nag-video ta. So, ito mo. So, fried chicken is the best. Tagdos na siya dahil lamig kasan with soka. Ganyan. Yummy. Oh, kuot. Kuot, tagkaon ta ka. Bitin kawat ka, ha? Datan tayo na, kawat ng bayot. Hindi kuot niya akong fried chicken, demonyo ka. Mabag yung iba nito dyan. Tantarong mo na kuot dyan, sis parang kuot. So here, we are here. Tayo ko ang bagong trip ko dyan. Sa mga nataday, naitagdos nga fried chicken sa mga ganahan mamalit, nasa Kaiget, tagdos ra siya joy. Sulit naman yung kaon kay di man siya kasi fried chicken nga buo po. Tagdos na buo nga fried chicken, buo nga pa siguro. Kung nagdamag nga 18, mga ito sa proper. Malamin siya kay masuwa na. Malanlan na, rin dapat kalsada, ganun, bayat ulit. Ay na, tagdos na dahil, pero daghan, uy. Daghan, balik 20 ba na yung mga palit? Kaon ka lang. Bayot ay demonyo. Di ba ang gikubit sa pagpanguwag? Hi, Dan! Kumusta ang pagpanguwag? Okay na. Lami ba? Ha, di lami, ikaw ba naman mong bana? Di ako ito dito, gilamok lang hinuwat dito ah! Dito ba ko sa simbahan? Hello! Okay na. Daga ba? Sayang ko 2 metro punita, day! Nahog yung fried chicken, sayang ko 2 metro, day!
Ako ba kitagdos? Lagi punit yung buang. May paka-or mo ko. Punit tayo para sa viewers ba? Buang? Para sa viewers, punit ah! Kana ba yun? Ha? Lansis na siyang iksa, oy. Feeling niya, bitaw ka to sa tuwa. Wapay 10 minutes ha. O, punit tayo. Pahiran na sa t-shirt. Mululipap, mga nahog. Umuman da yun, demonyo yung bayo tayo. Dali eh. Wow, kakaya ko dito hanggang magdali, no? Lili ba yun? Tuntarungan lang dyan ko mong kaulitan mo, ha? Buto mo kayo. Wow, gigutom dyan sa lagay na yan. Sit ka. Madam, si Madam Jessica Saha. Nakibukog na? Nalamit mga ka. Tantanungan siya ko bukog dyan ka ron. Wala? Kapag tatanong ka kay, way ka bukog-bukog. May ikaw mo na nulim na kit-kit ganyan ato. May bukog sa mata. Napuro magkasiguro sa bukog na yun. Yun eh? Bayo, kaan po ato ko. What's up mga animal? Hoy na ba yung mga abnormal? Bye! Bye! Ito, sige kan. Dami. Ha? Sige kan? Wala ko may bangutan. Nag-uban na mi. Nabuang ka ba siguro? Kaya baka nag-uban ta ko driver ni mo. Yakaroon mga tanong ka sa dito lagi kan. Nabuang ka ba siguro? Abnormal ay. Bukog lang. Sabi mo sa ko, barangay tanong. Yung kibaw ko sa mga schedule. Ano, yaba? Tanod. Barangay tanong. Yung schedule. Ano, yaba? Wala na, yung fried chicken yan. So nakakita rin, wawa namin tayo. Pero kung mag-vlog galit ka, dapat magkakag naong. Kumita tayo nila sa video-video bahala sa daan. Tukan ako dahil. Tubig ba yun? Di ba ka makita dahil? Mura kang adlaw. Ngawas na ngawag masagpa. Proud to be, maghiwalay din naman kayo. Dapat mo maghiwalayin. Dapat ato sa yung 10 years. 10 months. 10 months! Kung alam ka na magbuwag lang day mo. Walang tama lang ko ibuyab. Sasakitan na kapon yung usa-usa. Palami naman mo ha? Nga palami. Huwag kang bayot na. COVID na day. Naghingo sa iyang sabaw. Huwag ka pa sigit mga tiil. Pailan taga kagnukot ba? Bro, ay. Ngangin pa. Dami din siya. The best is Lion Fried Chicken dahil. Mong ipad ko ito gaya ang selfie stand kayo. Akong selfie stick dito na ito. Mamaya akong dito. Para makita ang Duhay video ba? Hinok na hinok! Hinok! Ang kamot na yun! Ang kamot! Sagpaon talaga karoon na yun. Hindi ka ako. Yan ako sa yun. Dokunta ka dahil. Hi! Check! Bala kayo dyan. Patok ka na dahil. Patok ka na dahil ng buang. Muli. Sa mga na to dahil, mga ulit namin. Bye-bye! Salamat kayo na human namin ka fried chicken. Bye-bye bayot. Bye-bye! Huwag ka niya bayot eh.